Yes, maraming salamat, Julia. Good morning po sa inyong lahat. Good morning kay Yusek Epema Condensing III, kay RD Maria Lourdes Agustin, sa mga LGU officials dito sa NCR. Ganon din, magandang umaga sa mga CSO leaders na umattend ngayon. At gayon din sa mga resource person natin sa umagang ito. Corruption undermines poverty alleviation efforts and social services delivery. The culture of corruption is deeply ingrained in our bureaucracy and rapidly weakens political institution. Noong 2019, sinabi ni Deputy Ombudsman Cyril Ramos on the occasion of National Summit on Crime Prevention of the National Police Commission event that the government might have lost corruption around 1.4 trillion in the past 2 years. Gamit ni Deputy Ombudsman Ramos ang United Nations Development Program's estimate na equated to 20% of the annual government appropriation ang nawawaldas. Noong 2017, ang national budget ay 3.35 trillion pesos. It went up to 3.76 trillion noong 2018. This translates to about 670 billion and 752 billion computed loss to corruption in those years. Isipin po natin, the estimated amount lost to corruption in 2018 could have been used for the construction of at least 1.4 million housing units for the poor. Maaari ding magamit sana ito sa mga medical assistance, educational assistance, at marami pang social services. Ang sabi ng Office of the Ombudsman, LGUs have the most number of corruption cases in the government. Ang sumunod dito ay ang PNP. Saan natin makukuha o nagaganap karaniwan ang korupsyon? The prevalent corruption cases in LGU ay makikita sa procurement process. Sa procurement process, karaniwan dito ay may kutsabahan ang supplier at ang mga corrupt LGU officials. No? Karaniwan ay no bidding. Niluluto na ang kontrata. Ang iba pang pinanggagalingan ng korupsyon ay ang public financial management. Ang ikatlong area of corruption sa LGU ay karaniwan ay administrative functions. Umiiral dito ang nepotism, red tape, at iba pang mga panggigipit ng mga LGU officials. Ganon din sa legislative authority, no? Sa sanggunian, bypass ang sanggunian, panlunsod, at nagaganap ang mga overnight na deal. Umiiral din ang regulatory, ang problema sa regulatory functions, no? Hindi-delay ang application form, hindi aaksyonan, hihingi ng kotong. Ito ang mga karaniwang nagaganap sa mga LGU. So based on that, ang DILG Central Office ay inilaunch ang Bantay Korapsyon Program at pinirmahan sa pamamagitan ng Department Order noong August 29, 2018 ang Bantay Korapsyon Program Management Office. Officially launched ito noong October 3, 2018.
at tinagurian ito na the flagship program of the department, which aims to intensify the Duterte administration's battle against corruption in the LGUs and attached agencies. Bantay Korapsyon has three-pronged strategy. Number one, education by improving the awareness about corruption. Number two, prevention by reducing opportunities to do corrupt acts. And number three, deterrence by raising the probability of catching the corrupt and rewarding good practices. This three-pronged strategy, through the partnership with the people's organization, non-governmental organizations, and other civil society organizations, would be possible. Dito po sa education strategy, sa awareness building, ini-encourage natin ang training curriculum and module building para sa mga CSOs. At minsan sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo, let us be part of the movement to eliminate corruption at the local level. Freedom to access information in the LGUs is freedom from corruption. So, based on this, ini-encourage po natin ang mga LGUs nationwide, sa provincial level at maging sa city and municipal level, na mag-enact ng ordinansa regarding sa freedom of information, para ma-define dito ang pag-access ng publiko sa impormasyon sa ating paggogobyerno. Mahalaga din dito ang sustaining and enhancing existing transparency initiatives, including full disclosure portal. Ito pong pangalawa ay ang prevention. Transparency, accountability, and people's participation in governance are imperatives in preventing corrupt practices, and in pursuing political and social change. Natalakay briefly ito kanina ni Yusek Densing. Dito po sa prevention, merong kinakailangang requirements na maaaring magawa ang mga civil society organizations. Number one, of course, empower the citizens. To empower the forces of change and partners for Bantay Korapsyon Program, we need to push for strategic reforms that institutionalizes and make more permanent the type of reforms under the Duterte administration. Ang pangalawa ay ang functionality ng Local Development Council. Almost 30 years na itong mechanism na ito created by Local Government Code issued on 1991. Pero hindi pa fully nagpa-function ang mga local development councils natin. From provincial, municipal, to city, down to the barangay levels. So ito po ang isa sa mga key element para mag-function inclusively at mag-engage inclusively ang mga CSO dito sa ating paggogobyerno. Liban po dito sa Local Development Council, mahalaga din na ma-broaden pa further ang mechanism ng citizens engagement. Citizens engagement empowers both government and non-governmental sectors that actively take part in Bantay Korapsyon Program and process of local governance. Empowerment in local governance is about the expansion of the freedom to identify problems and needs of the constituency
and also be part of finding solutions and actions to address these public concerns. In this way, the role of citizens is transformed from mere observers to genuine partners of local government units for change and development. Na banggit kanina ni Yusek Densing ang paglalabas ng DILG Memorandum Circular regarding sa establishment ng CSO desk sa bawat provincial and city municipalities para i-prepare ang pagtatayo or pag-institutionalize ng People's Council. No? So, another layer of mechanism po ito para ma-broaden further ang engagement ng mga CSOs. So, ito po ang mga kinakailangang elemento para sa prevention ng corruption. Yung pangatlong strategy, deterrence. Deterrence by raising the probability of catching the corrupt and rewarding good practices. Increase civil society involvement in the oversight of LGU or agencies' activities through such activities as procurement watch. Ginagawa po ito ng Commission on Audit, and through access to public information and civil society involvement in budget, monitoring, and implementation. Conduct standard investigative procedure upon receipt of the complaint, including fact-finding and case build-up. And case referrals to appropriate agencies and partners, including Office of the Ombudsman, Office of the President, Civil Service Commission, Philippine Drug Enforcement Agency, and other agencies. Ito pong programa na ito ng DILG ay programa na rin ito ng mamamayan. Kabilang dito ang maigpit na kapartner natin ng mga civil society organizations on the basis of participatory governance framework. Babanggitin ko ulit ang na-mention ni Yusek Densing na naglabas ang Malacanang ng executive order, si Presidente Duterte ng executive order number 26, at ito ang Participatory Governance Cabinet Cluster. The Bantay Korapsyon Program is based on Participatory Governance Policy Framework anchored on Philippine Development Plan 2017 up to 2022. Participatory governance is about empowering citizens to participate in process of public decision-making that affect their lives. Participatory governance is both crucially important and highly challenging. It requires building trust between civil society and the LGU officials and establishing working relationships for the betterment of the people and community. Participatory governance, therefore, is good governance. Pero ano po ang tunay na good governance? Madalas banggitin ito ng mga leader natin sa mga LGUs na sila ay nagpapatupad ng good governance. Ang good governance ay tunay lamang kung integral na umiiral ang tatlong mahalagang prinsipyo at component sa pamamahala. Una dito ang transparency o bukas at walang kinukubli. Ikalawa ang accountability, may pananagutan sa bayan. At ang ikatlo ay ang people's participation o aktibong partisipasyon ng mga mamamayan. Kung hindi umiiral at wala ang isa man sa tatlong component na ito, huwad at ampaw na salita lamang ang good governance. Pahintulutan niyo po ako na himayin ang essential na kabuluhan ng component na ito. Very briefly. Hinggil sa transparency. Ang bukas at walang ikinukubling pamamahala ang susi sa mga hakbang at reforma laban sa laganap na korupsyon sa LGUs. Nagbibigay ito ng atensyon sa mga sistema at proseso ng pagpapalaganap ng impormasyon para sa mamamayan kaugnay sa una,
programa at polisiya at patakaran. Ikalawa, kontrata, work programs, projects, performance targets at reports. Ikatlo, ordinansa at resolusyon ng sanggunian, panlalawigan man ito, bayan man ito o lungsod. At pang-apat, lahat ng iba pang dokumentong pampubliko, kabilang ang SALN at iba pang mga dokumentong kailangang malaman ng publiko. Kakambal ng transparency ang malayang access ng mamamayan sa impormasyon, ang malayang daloy ng impormasyon at kaukulang edukasyon kaugnay sa mga ordinansa, resolusyon, regulasyon, programa at aktibidad ng pamahalaan sa LGUs ay fundamental na prinsipyo at alituntunin ng transparency. Ang institusyonal na pundasyon ay kinakailangan para sa mas mataas na pagtugon ng gobyerno sa paglilingkod sa mamamayan. Kaugnay nito, nararapat ang paglikha ng mga kinakailangang demokratikong mekanismo para sa pagpapaunlad sa kapasidad ng publiko na tumanggap ng impormasyon at magbigay ng kaukulang feedback sa mga issue, programa at patakaran na apektado ang kanilang buhay at kinabukasan. Batay dito, higit na hinihikayat at makukuha ang voluntaryong suporta at partisipasyon ng mamamayan para sa kinakailangang development ng lokalidad. Ang bottom line ay ito: ang gobyernong walang itinatago ay hindi dapat matakot sa mulat na publiko. Dumako ako dito sa ikalawang component, ang accountability. Public office, lagi nating sinasabi ito, is a public trust. Public office and employees must at all times be accountable to the people, serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency, act with patriotism and justice, and lead modest lives. Yan ang sinasabi ng Philippine Constitution. Ang probisyon na ito ng saligang batas ng Pilipinas ay nararapat ang lubos na pagpapatupad nito sa lahat ng nanunungkulan sa gobyerno, halal man siya o appointed. Ang accountability ay nakatuon sa regular na napapanahon na ulat sa bayan kaugnay sa lahat ng pampinansya na transaksyon at rekurso ng pamahalaan. Hindi lamang ito isang obligasyon ng gobyerno, kundi gayon din ang mabilis na pagtugon nito sa mga kagalingan at karapatan ng mamamayan. Ang pananagutan at maagap na tugon ay matitiyak lamang sa pamamagitan ng makabuluhang partisipasyon ng mga mamamayan at komunidad. Samantala, ang usapin ng accountability ay hindi lubos na maipatutupad kung walang tunay na transparency. So magkaugnay ang transparency at accountability. Ito namang ikatlong component, ang people's participation. Alinsunod ito sa balangkas na ang responsibilidad sa pangangasiwa at pamumuno ay komon na pinagtutulungan ng namumuno at pinamumunuan. Ang kinatawan ng LGU at civil society organizations ay kapwa magkatuwang para sa mas mabuting pamamahala. Ang gobyerno at mamamayan ay mayroong kolektibong responsibilidad para sa kabutihan ng publiko at ng buong lipunan. Gamitin ang lahat ng mekanismo ng partnership sa pagitan ng gobyerno at ng mamamayan. Nararapat ang partisipasyon ng mamamayan ng pantay at walang diskriminasyon sa pagbubuo ng pasya at patakaran. Good governance is easily achieved if its responsibilities are shared by the people.
A system of partnership between the governor and the governed gives impetus to the time-honored principle that indeed sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Ang umiiral na mekanismo sa partisipasyon ng mamamayan ay maisasagawa sa pamamagitan ng Local Development Council, alinsunod sa Local Government Code of 1991, at ganon din dito sa bagong likhang direktiba ng DILG ang pagtatayo ng People's Council sa lahat ng provincial government, municipal at city government. Para sa seryosong pagpuksa sa korupsyon, dapat umiral ang tunay na transparency, accountability, at people's participation sa local governance. Bilang pangwakas, bigkasin ko ang isang sipi ng talumpati ni Yusek Ipemaco Densing III noong Bantay Korapsyon launching. The most important portion of the Bantay Korapsyon Program is to let the people be part of the whole program, and this is what we call the participatory governance. The fight against corruption by government will be useless unless and until the people are involved in the whole process of attacking or reducing corruption in our respective local government units. Magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat po.